Gusto mong bird? Teka lang, Carla. Antayin lang natin mag-focus. Pot! Anong pangalan niya? Anong pangalan niya? Huwag mo usama. Anong pangalan? Pot, gusto mo ng bird? Ay, siya ka? Teka lang, punasan mo nga muna yung sipon. Kadiri eh. Kadikit niyan eh. Pot, gusto mo ng bird? Ayun o, bird oh. Hindi na ibon nga eh. Ayan muna, tingnan mo na yan. Hindi nakakalipad yan? Hindi nakakalipad? Ha? Touch mo. Hindi nakakalipad? Wow! Ay, That's mo Matalas ulit. kasi. That's mo ulit. Oh. Tita nga, oh. yung ulo na lang. Oh. Hindi nakakalipad yan? Nakakalipad. Sino ko nakulong? Sa basket ni Lola. Din to. Gusto lang ipakita kay Potpot eh. Nakakapasok sa kwarto. Huwag niyong pakalawan. Makalawalan? Eh! Ayan, Kiss muna. Kiss muna yung bird. What? Nako, si Pot. Si Papa. Ay, patayin ha. Ito. What to? Ano yung dede mo? Ah. Walang sumisipon, be. Ay, nako. Baka mo maayos eh. Baka mo maayos eh. Ang tawag dyan? Bird Baya. Ayaw. Touch me dito. Ay, teka. Wow. Mm. Ay. Ay, sabi niya. Sabi niya, ay. Uy, paano? Hindi yan pwede. Huwag ka nagsasayang ng pagkain mo. No. Baka mamatay yan. Nandun. Ako. Ako po, ikaw. No! Umiyan sa ano. Kasi hawakan mo. Hawakan mo, yan lang oh. Daig ka pa ni siya. Wait lang. No. Shinshin, ibalik mo na yun sa basket. Basket. Ayun o. Nasa yung pambike. May bukas doon, tapos i-tape. Patulong kay Tita Carla. Kung nakakuha ko na. Ay, nako. Ice Jam. Ang tagakain, si Tita Do. Ang icing, be. Dumirekta ka pa, ha? Akin na. Tatanggalin ko. Sayangin mo eh. Akin na yung biskwit. Tanggalin ko nga para Ayan, kainin mo lahat. Biskuit. Ay. Biskuit lang. Okay na. Huwag itapon. Yan tayo eh. Tayo eh. Abang lalayasan ako. Wala na. Nakalipad na. Alam mo, Shinshin? Kaya